Pera ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, among igawas. Kaya iandam ang pamunas para sa mga katas ng nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Dear Uncle Dago. Hello, yan. And, Tita, Tanya Chinita. Yung gabi, call and teach. At sa mga suking nag-aabang na sa programang Mga katas ng nakalipas. dinala po akong Rani ng Pasay City. May asawa po ako si Mayang, nagluluto, nagtitinda ng ulam. At may 2 anak din po kami. Nagmamaneho po ako ng pampasaherong badya. Inuhulog-hulugan lang po namin, Kolantits. Ay, Inaantok ka na, wait lang. Ang katas ko po ay tungkol sa paglalaro ko po ng online gambling, ayan na nga. scatter. Noong una, wala po akong alam dyan hanggang sa tinuruan ako ng aking mga kasamahang driver. Nakakainganyo po kasi sila pumapaldo At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Grabe na yan, Kim Pumapaldo ka na, Kim. 20 mil na yan, Kim. Pay kabikab lang ako nito, pero paldo ako, naghihintay lang ako dito na mag-scatter. Grabe ka, Kim. Tuturuan ko kayo, pero babayaran nyo ko. Tuturuan ko kayo. Pwede na ba kayo? O, tamo nakatingin si Rani naiinggit sa atin. Ano yan? Basta naka 20 mil na ako, Rani. 20 mil na, yan. Pagkato ko Grabe, tingnan mo ba yun? patayo-tayo lang ako. Ayoko niyan. Mahirap na. Ano mahirap nga, paldo nga ako. 20 mil gabi-gabi. Oh, unti na lang, mababayaran ko na yung badya ko. Ako nga nanining. Eh, ikaw. Oh, Ayoko niyan. hindi. Ako, natalo kasi ako kagabi, pero nakabawi ako kanina ba 5,000. Oh, Rani, hindi naman sa bad influence kami, pero nakakabuti din to. Oh, may pambayad kami tayo sa badya. Ikaw, di mo naman kailangang gawin yung ginagawa ko araw-araw na pag-scatter. Tuturoan kita. Oy, ano yan nilalaro niyo dyan? Oy, Nagano lang po, nag-shopping sa TikTok. Nag-yellow basket lang po. Oy, 20 mil na yan Ako rin. Gusto ko rin sumali dyan. O sige, ganito.
Paldo! O, Grabe diba, talaga. paldo. Tuturuan ko kayo. Dapat kasi kabisado niyo yung golden time para lagi kayong napaldo. Gano'n ba? Alam na alam mo talaga. Sana all. Basta ako, ayoko niyan. Baka mahirap na. Alis. Basta ikaw bahala. Ito mo, isang araw magigipit ka din. Ay, una na ako. Kailanganin mo din. Sige. Babiyahin muna ako. Ako ito mo, kahit wala akong pasahero, okay lang. Paldo pa rin ako. Ingat! Grabe ka talaga, Kim. Turuan mo naman kami dyan, Kim. Ibayad, 2,000 ang Ah! Oo, seminar to. Kailangan yung... Tsaka may certificate of completion kayo. Ay, ganun pa? Oo, kailangan. Ha? Dito na ako. Paano ko ba sasabihin? Oh, mahal. Andiyan ka na pala. Mahal. Hindi pa ako nakaluto kasi inaatake ako ng anxiety ko eh. Ubus ba yung mga ulam na paninda mo? Kung may sobra, yun na lang kainin ko. Okay lang? Oo, initin lang. Mga bata. Pinatulog ko na kasi maaga sila bukas. Parang Kabiyernes Santo yung mukha mo dyan. Nakatatlong balik na yung sa badya. Yung mahirap kasi Wala tayong panghulog. Hindi kasya yung puhunan ko. Mababawasan na yung puhunan ko pag binayaran natin yung badya. Mahina ba kita? puro ulan kasi. Alam mo naman, ulan, baha. Hindi naman ako bumiyahe nun, di ba? Dito nga lang tayo sa bahay nun eh. Ano yun? Baka mabatak na yung badya na yan. Naman, siyempre hindi ako papayag. Paano yan? Wala tayong panghulog ngayong buwan na to. Kulang pa sa Utang na lang bahay. tayo. Wala, yung sa nanay mo, makautang ba tayo doon? Kasakit. Alam mo, yun eh. Hindi kaya. Buntis nanay mo? Hindi. Nagkaka-UTI kasi. Alam mo naman mga senior, kailangan ma-check ang bladder. Yan mo. Ang hiram na lang ako kay Kim, baka pahiramin ako. Pumaldo eh. Paldo sa biyahe? Ba't siya paldo sa biyahe? Nag-scatter. Ano yun? Online. Cellphone. Ano yun? Online siya sa cellphone, tapos pananalo siya. Naka Sinasabi 20 mil, dalawang sunod na araw, 20 mil. Halos hindi na nga bumiyahe. Binibigay nga sa akin yung biyahe niya. Nandun lang siya sa cellphone niya. Rani, sinesales talk mo na ako. Kinukumbinsi mo na ako na gusto mong subukan. Tigil-tigilan mo yan, wag mong subukan yan. Hindi kita, Sugal yan. hindi kita sinisales. Nakikita ko yan sa mga kapitbahay. Yan ang problema ng mga kapitbahay natin ngayon. Nagkakanda baon-baon Hindi sa naman. utang. Kung marunong ka mag-control, magaling yun si Kim eh. Imagine mo kahapon, nanalo siya mga 18 mil. Ngayon, 20 mil. O, tumigil agad siya. Bukas ulit, o. Kakapitalan niya lang ng 1,000. Tapos, magiging 15 mil, 20 mil. Yung isa doon, nanalo ng 120,000. Sa talpak? Hindi, sa scatter? nga, oo. 120? Baka inuulol ka lang noon. Para lang. Nakita ko, bumili nga eh. Yung badya na inarkilan niya, sinuli niya, bumili siya brand new. Bumili? Brand new. Sa scatter? Oo nga. Mahal mong natin subukan, hindi tayo ganyang klase. Ayokong makita ng mga anak natin yan. Masisira buhay natin dyan. Huwag na tayong tumulad kay Daddy Arnel na addict sa online gambling sa baraho. Sabi nung kapitbahay natin si Tin. Kung mag-alala, hindi naman ako gagaya dyan. Kaso, ano natin mababayaran niya? Ayoko talang mahatak yan. Sayang naman yung badya natin. Ay. Liga nga dito, na-miss na kita eh. Ito na lang. Kala ko pagod ka.
Ibang usapan yun. Ito, ibang usapan O dito. dito, papaldo tayong dalawa Dito, buti pa to, paldo-paldo tayo. Rani. Tanggalin mo yung suot mo. Dali. Tanggalin mo, nabilisan mo. Wala na kanina pa. Ang Wala tagal na ba mo. yan? Yung, Wala ba? Dito, tatalpak Hawakan ka ko? talaga Hmm? dito. Oh, di ba? Yung manok ko, boy. Oo nga. Naramdaman, nag-shave na yung manok ko. Talaga? Manok ba yan o pusa? Ha? Manok o pusa? Oo nga pala, na. Pusi pala to. Ah. Pusi. Uy, Ay, di ba? tumunubat mo. Di ba? Nangangagat yan. Talaga. Yung pusi? Yung pusi? Yung pusa. Ay, Baka marabis ka pag nakagat ka. ng pusa? Ng pusi. Mabango yan. Yung pusi? Yung pusa. Mabalbon ka. Yung pusa. Yung pusi ko. Ano? Sabi ng pusa? Sabi ng pusi. Talaga. Basa na. Basa na. Yung pusa. Yung pusi. Uy! Halika dito. Dito na lang. Paldo tayo dito. Dala. Halika. Nakinig po ako sa payo ng asawa kong si Mayang Colantits. Hirap na subukan, baka ma-addict ako dyan. Kaso iniisip ko pa rin po, paano namin mababayaran yung badya ko? Eh, sayang naman kung mahatak. May kulang pa ako 75,000. Pero, yung monthly nun, nasa 10,000, saan ako kukuha? Kaya, wala na akong choice. Sinubukan ko. Pinapitan ko ng 500. Tapos, ayun na. Malay yun, baka pumaldo. Mamaya, Ayan. konting minuto pa, 5 minuto. Yan. Sabi sa inyo, tama yan, golden, yan! Oh, ano? Oo nga. Magkano taya mo? Kanina 500 lang ngayon. Oh, magkano na pera mo ngayon? Ano, grabe. Magsi-50,000 na. Ano, bagsakan na natin to. Ha? Bagsakan natin 10,000 para mas Hindi malaki. pwedeng ganyan, hindi pwedeng emosyon ang pinapagana dyan. Dapat strategic ka dyan. Ganun ba yun? Alam na alam mo talaga. Di ba dapat, Galing na talaga ni Kim. syempre. Oo, I master this. Sige. Oh. Basta pag pumaldo kasi, pabayad ko na to. Yan. Scatter, Yan. scatter, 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 scatter. Askasa. Skasta. Scatter disgasta. Oh. At saka Oy, dapat, ang turo ko, yan na naman kayo. Uy! Aba, 65,000. Mang Kanor, Pag magpaturo ka na rin sa akin, Mang Kanor. Para yung mga kabit mo, masuplayan mo na. Oh, mabubuhay mo na yung mga ano mo dyan, bata-bataan mo Mga dyan. chicks Hindi ka ko? iiwan ka ng mga chika babies mo. Yan na. Oh, yan na. Oh, scatter. Oh, di ba? Rapid in time. Sapula. Yes! Congrats, tol! Mababayaran mo na yung badya mo. 90,000! Oh, di ba? Paldo! Paldo. Grabe ba yan? Wala pa tayong pang-inom dyan. Siyempre, mag-inuman tayo. Sigurado kayo pambayad mo yung sa badya mo eh. Oo, pambay. Ano tayo pang-inom? Siyempre, painumin Yan kita. ang tunay na, Babalatong. yan ang tunay na kaibigan. Oh. Yan, send ko, ha. Rani. Puro kubuang bay. Sisendan ko kayo tig-1,000 pang kapital nyo. Sigurado ka eh. Oo, yan. Mama naman ng misis mo. Huwag ka rin maingay. Ano ba kayo? Oh, basta Parang yung malaga. tropa eh. Pumaldo Oh, ayan ka. na. Sinend ko na. Uy, Paldo. receive. Pal- Paldo. Ay, ayan na. 1,000. Salamat, Galing, Brad. salamat. Salamat, Brad. Ang galing Yan ang mo tunay na talaga, kaibigan. Brad. Pagkatapos mong tumuruan, pag paldo, bibiyayaan ka. Tara, galing mo saan tayo? talaga. Saan tayo? Inuman tayo. Bay, yung akin bay. Wala pa bay. Ah. Grabe. Ayan na. Salamat bay.
Congrats, ano? Ah. Mag-shot muna tayo. Oh, tara, Shot shot, muna shot tayo. na Kung tayo. bahala, kung bahala. Shot. Kala ko talaga, matatalo Lasing na na ako. ako. Sayang yung laro. Inom mo tayo. Isang, Pero payo ko sarap, sa'yo, Rani. Kung masyadong yung Hindi, ngayon lang to, bar. Pambayad ko to. Promise. Hindi. Ako, bad influence ako sa scatter na yan. Bad influence. Pero, Nagsalita. hindi, nagpe-pray muna ako bago mag-scatter. Pwede ba yun, guys? Susugal ka, mag-pray ka? Para hingi na ng tawad. Parang pag yung iba dyan, bago mambabae ng Lunes, nagsisimba ng Linggo. Oh, humihingi na ng tawad. Yan ang Oh. tawag niyan. At least. Ang tawag niyan, tactic. Oh, at least, 'di ba? Nauna na yung advance hingi ng advance forgiveness ni God. Kayo talaga. Uy, Kim, salamat sa ano mo, ha. Hindi, wala yun. Isend pa Basta, ako sa'yo kasi ikaw yung nagturo sa akin. hindi, wag na. Ibayad mo yan. O yan na. Send na ako. 1.5. Maingay. Para sa'yo yan. Oh, sige, salamat. Pero, Ano ka ba? kahit wala na ako, mabayaran mo lang yung badya mo, okay na ako. Uy, salamat talaga. Ha. Mm-mm. Salamat talaga. O paano? Una na ako. Oh, sige. Ay, salamat, Eh, yung bill. Uy, salamat, ha. Yung bill. Binayaran ko na. Ano ba? Bo. Hoy! Nagbayad ba kayo? Rani! Rani! Bigyan mo si Trixie! Bigyan mo rin! Oo nga! Ay, salamat! Sinenda na ako, Baldo! Ganyan ang Salamat! kaibigan namin eh. Ingat! Una na ako, ha? Salamat, boss, Bal. bye. O, ingat, ingat. Pag-uwi ko sa amin ko lang, Tits. Oh, ba't parang, Ma? ang saya mo? Anong meron? Ha? Teka lang. Papa, may sasabihin sa... Oh, yan. Kapal niyan. Oh, yan, 5,000. Pangdagdag mo dyan sa pang paninda mo para madumami. Tapos ito 1,000, yan, pambili mo ng damit. Kung anong, tapos ito pa. Tama, may parcel ako mga parating. Oo, yan, bayad mo yan. Teka lang, Papa. Tapos teka. Ito, 500 kay Jinjin, kay Janjan, tong isang 500. Papa, meron akong 500! Digi-digi-digi-dong, digi-digi-digi-dong, digi-digi-ding-dong. Oh, ano, saya na kayo. O, doon na muna kayo, anak. Thank you, Papa. Thank you, Papa. Saka, Ma. Ayan, tingnan mo yung papeles. Fully paid na. Oh, may tatak. Fully paid na yung budget natin. Ngayong araw 75, binayaran ko. Ngayong araw na to binayaran. Oo, binayaran ko yan. Kaya ka ginabi? Kasi nakainom ako konti, pero nag-celebrate lang kami. Nakabahan lang ako eh. Uy, di ako nang hold up, ha? Pasabihin mo nang hold up ako. Di ako nang hold up. Kinakabahan lang ako mag-explain ka. Saan ka kumuha ng pambayad ng Ganito. badya? Saan galing yung mga perang binigay mo na yan sa mga bata? Explain mo muna bago ko gawing masaya yung sarili ko. Ganito. Kinakabahan ako. Huwag kang kabahan. Sinubukan ko lang naman mag-scatter eh. Rani, Oo. Pero nanalo naman. 500 lang yung kinapital ko. Tinuruan ako ni Kim. Oo. Pumaldo. Nung pumatong na ng 90, sabi niya tigil na kasi babawiin. Tinigil ko na rin. Dapat marunong ka kasi mag-control. Oo. Bayaran natin. May pandagdag ka pa. May mga pangalawas. May mga bata. Rani, natatakot ako para sa'yo sa pamilya natin. Ano bang kinakata? Ayan na nga, bayad na nga. Ano pa? Kung nahatak yung budget, mas matatakot tayo. Baka ikaw may utang ka ha. Promise, wala talaga utang. Tanungin mo pa yung tropa ko, wala talaga. Promise. Paano ka nanalo? Bakit magaling Nandun ka nga na kami, tinuruan niya mag-scatter? ako. Beginner's luck daw yun. Kasi first time ko naman maglaro eh. Wala lang.
Promise, di ko nalalaruin yun. Yun na yun. Promise, Oh, one Rani, time lang yun. nag-aalala ako para sa pamilya natin. Ayoko ma-addict ka dyan. Alam mo namang sa'yo lang ako addict, di ba? Ano? Mag-promise ka muna, hindi ka na magsascatter. Oh, okay, promise. And sinelas, tas meron pa akong 3,000. Pangako mo lang muna. Oo, may 3,000. Hindi mo na yan uulitin. Hindi Hindi ko kinasaya yung pera na yan. Hindi ko Ito konsintihin. naman. Bayad na nga yung badya natin. Ano pa bang hinihingi mo? Binigyan ka na nga pandagdag ng pamluto mong ulam mo. Kanino mo ipagpapasalamat yung napanalunan mo, kay Lord o kay Satanas? Huwag na nating isipin yan. Ang importante, bayad na yung badya. Hindi maganda. Hindi nakakabuti na ikwento sa mga bata. Tingin mo dapat natin ikwento sa mga bata yan? Ano ba ikwento, sabihin mo na napursigi ako, bayad na yung badya natin. Importante, pag bumabiyahe ako, yung kita, atin na, hindi na... Promise mo last mo na yan. Dahil lang doon sa pangangailangan natin na yun, panghulog ng badya. Dahil bayad na wala na tayong bayarin. Kaya ko na nasa karinderya ko sa lutong ulam. Oh, promise na. Ano magalit? Tama na yun, yan na yun. Okay, dapat magsaya na tayo. Okay na yun. Yan na. Promise, ah. Oo nga, promise na. Dito na, dito. Sige. Dito. Mabango na to. Mabango na yung pusa Yung pusi. Kikilitiin kita. ng pusa. Ng pusi. Ay, halika dito. Paamoy nga. Oo nga, ang bango Ng pusi ko? ng pusa mo. Sabi ng pusa. Sabi ng pusi ko. Patingin nga. Oh. Nagulat ako. Nagulat ka sa pusi ko? Sa pusa mo. Oh, maingay yan paggabi. Maingay yan paggabi. Yung pusa? Yung pusi. Uy. Aray! Kinalbot ako. Ng pusa? Ang pusi mo. Siyempre, ikaw lang ang kakagatin Yung nito. reaction na ganun. Ikaw nga yung ganun. Aligaw dito. Tas mo na yun ah. Oo nga, wag ko. Mahal Ano, ka namin naputol mo kasi. yung momentum ko. Hindi na ako mag-scatter. Ikaw na yung scattering ko. Halika dito. Nangako ako sa asawa ko, Colantits, na last na talaga yon. Una at huling scatter ko na yon. Pero may natira pa akong pera eh. Pagas ako, pinultang ko yung badya, tapos yung 1,000. Alat talaga. Ma, limutan ko magpagas, baka may 500 ka dyan. 500? Di ba may pera ka pa? Hindi ko naman kinuha yung boundary mo eh. Talo eh, sorry. Natalo saan? Scatter. Hindi, ano lang, 1,000 lang naman yun. Kaso yun. Rani, yun ang sinasabi ko. Hindi na nga, last na yun, promise, last na yun. Sinasabi ko pa. Yan ang usapan natin. Sabi natin last na eh. Oo nga, di na. Papa, pinapainit mo naman yung ulo ko eh. Shh, tama na. Di na, promise. Di na. Promise. Papa naman eh. Metro's #1 Love Radio. Basic!